What's up guys, ito na naman tayo sa bagong video tutorial. So guys, ituturo ko ngayon yung kantang Fly Me to the Moon na ikinabre Justin Vasquez. So bago mo po pala akong simula guys, make sure na subscribe yung channel ko at hit ang like button para maging updated kayo sa mga bago kong i-upload tutorial videos. Maraming maraming salamat. So magsimula na tayo sa intro. So, sangang tayo to guys. Dapat meron tayong capo sa 2nd fret. So, ang unang chord ng intro ay A minor 7. O, ganito. So, i-chop to begin. So, paano ba yun? So, ang kanyang plucking pattern guys ay 6, 4, 3, 2, tapos balik sa 3, tapos 4. 6, 4, 3, 2, 3, 4. Pagkatapos niyan, D minor 7. So, same niya ng plucking pattern. So, ibaba niyo yung plucking pattern niya. Ito. Tapos, pataas. So, isa-isa niyo kalabitin. Wait pa. Pagkatapos niyan guys, G7. Ito. So, same din silang plucking pattern din. Tapos, C major 7. So, para sa ganda guys, sa mga tinang hammer on, dito. Isa pa. Tapos nyan, F major 7. Ito. Do, so, same lang sila na tayong pattern din. Magkatapos nyan, D minor 7, balik. So, sa D minor 7, sama natin ang hammer on. Dito. Dito sa 8th fret. Magkatapos nyan, tanggalin nyo. Tapos, 2, 4. Tapos nyan, A7. Ito. So, same plucking pattern din. Pagkatapos nyan, balik sa minor 7. Pagkatapos ng minor 7, riff. Ganito, ang panghuli. So, paano ba ang riff nito? So, una guys, kalibitin nyo ang 6th string sa 3rd fret. Tapos, hammer on nyo. Papunta sa 5th fret. Pagkatapos niyan, sa 4th, sa 5th string naman. Dito 3rd fret. Pagkatapos siya makalabit nyo, i-hammer on nyo sa 5th fret na may kasamang slide sa 7th fret. Ito. Pagkatapos niyan, 4th string sa 5th fret. Hammer on, tapos slide, tapos 5th fret. 4th string. Hindi siya. So, ready ko. So, ganito siya. Slowly lang. So, pagkatapos ng intro guys, so pasok na tayo sa verse. So, sa verse guys, napakadali ng mga chords. So, ilalagay ko na dito sa ibabang kanyang chord ng B-ring. So, sa kanyang plucking pattern guys, so rhythm pattern, so gito siya. So, paano ba yun? So, una guys, kalabitin yung bass, tapos note, bass, note. Pagkatapos niyan, tap.
Tapos, pagsabayin lahat. Tapos, balik sa note. Tapos, stop. Click siya. Isa pa. Bass, note, tap. Tapos lahat. Tapos note. Tapos tap. So, unang chord ng verse guys ay E minor 7. So, may pakakatulad din sila ng chord sa intro. E minor 7. Tapos D minor 7. G7. C major 7. F major 7. Tapos balik sa D minor 7. Tapos E7. Tapos E minor 7. So same lang sila lang chord sa intro. So ganyan siya tutugin. Pagkatapos din guys, minor 7, bago ng chord. In other words. So, bago na. So, ang apat na chord na yun ay F minor 7. Tapos, F over G7. So, tanggalin nyo lang ang note sa F major 7. Tapos, bass lang ang ititira nyo. Tapos, kalabitin ng 6, 4, 3, 2. Pagkatapos nyan, minor 7. So, E minor 7 na higher, guys. So, pwede rin ganito. Pero, mas maganda ito. Tapos, E minor 7. Dito siya. E. Pagkatapos yan, balik. So, pagkatapos mo pala ng E minor 7, meron tayong isang bound chord. Ito siya. So, ang tawag sa chord na ito ay G6 sus 4. G6 sus 4. Ito siya. Pagkatapos niyan, si major 7. Pagkatapos ng si major 7, meron tayong isang passing chord na G sharp minor 7. Tapos, pasok na tayo sa chorus 1. So, ulitin ko muna. So, ito siya. So, pagkatapos ng major 7, tapos punta agad sa G sharp minor 7. So, pagkatapos ng verse 1, guys, pasok na tayo sa chorus. So, sa chorus guys, napakadali ng mga chord. So, gayahin lang yung chord sa verse 1 kasi same lang sila. So, ito siya patutugin. So, pagkatapos ng chorus guys, papasok na tayo sa interlude. So, gayahin lang yung chord sa verse 1 para makatugtog kayo sa chorus. So, sa interlude guys, so napakadali mga chords. So, unang chord ay minor 7. So, ganyan siya.
So, gayahin lang yung tinuro kong locking pattern. Sige siya. E minor 7. E minor 7. So, pagkarating nyo pala dito sa G6 sus 4. Pagkatapos yan, bass, i-hammer nyo. Ito. Pagkatapos yan, kalabitin yung note. Tapos tap. Tapos kalabitin ng 4. 4 at saka 3rd string. Pagkatapos yan, change chord sa F major 7. Tapos kalabitin ulit ang 4 at 3. Pagkatapos yan, change chord sa F major 7. So, ito siya. So, madali lang. Pagkatapos yan, F major 7. So, 7 minor 7, ganoon siya. Bass, note, tapos tap. Pagkatapos nyan, kalabitin nyo dito sa 8th fret. So, ganito siya. Pagkatapos nyan, tanggalin nyo. Ganito siya. Isa pa. So, ganun patutugin ang part ng E minor 7. Pagkatapos yan, A naman, E minor 7. So, sa E minor 7, kalabitin ang lahat ng note. Tapos, samahan natin dito sa 6th fret ng 2nd string. Ito. Pagkatapos yung madagdagan, tanggalin ulit. Tapos, change chord sa E minor 7. Siya. Pagkatapos yan, D minor 7. So, yung tinuro kong playing pattern, same din. Pagkatapos yan, ganito. So, pagkatapos ng D minor 7, i-hammer nyo ang F na note. So, F lang, isa lang. Pagkatapos yung mga kalabit ng F na note, change chord sa G6 sus 2 sus 4 pala. Tapos 4 3 2. So pagkarating nyo sa 2, i-hammer on, i-pull off nyo ito. So yan siya. So ulitin ko simula guys, ganito siya. Tapos ang interlude guys, so pasok na tayo sa chorus 2. So sa pangalawang chorus guys, so last chorus, napagaling ng mga chords. So gayahin lang yung chords sa chorus 1, pero meron tayong babaguhin ka konti. So ganito siya patutugin. So, mabagawin natin chords ay C major 7, tapos G6 sus 4, tapos C major 7. So, gamitin natin ang tatlong chord na to sa panghuling part, sa part ng in other words, yung panghuli, yung matapos ang kanta. So, unang chord ay C major 7, D minor 7. So, kalabitin lang isa-isang note. In tapos ang D minor 7, tapos kalabitin ang G6 sus 4.
song panghuling chord ay si major 7. So isa pa guys. So hopefully guys, may tutunan kayo sa ituro ko kanta. So mapayo ko lang guys, mag-practice lang kayo, mag-practice. Bye-bye!